si Roxanne sa aking vlog today. Hi guys! Welcome back sa aking video. Wala lang, naisipan ko lang na gumawa ng video ngayon dahil magbablog ako using my iPhone 11. So, tignan natin kung okay yung quality ng iPhone 11 at ang gamit ko ay yung front cam. Tapos, naisipan ko na i-vlog na rin to kasi ano ng sister ko ngayon, bridal shower. And ikakasal na siya sa Sunday at ayaw niya ng surprises. Kaya ate, kung mapapanood mo to at kung nanonood ka ng vlog ko dahil hindi ka naman talaga nanonood, sorry. Ayan, para lang ma-feel mo na special ka kahit na lagi mo kong inaaway. Ayan, so gagawa na kami ng mga pang-decorate. Tsaka ginagawa ko na to. Ayan ang ganap. Pasensya na po. Kami hindi prepared. Hindi ako nakabili ng mga pan-decorate. Kaya nasayang ang paper plate. Pasensya na. Magawa lang siya ng Miss to Mrs. Tapos ididikit namin dito. And nandito pala kami ngayon sa Deliseri sa Marikina. At inarkila lang namin tong place. Itong kanilang function room. Para, ayan lang, simpleng dinner lang para sa aking sister. Lang yung inarrange namin kay ate kasama nung kanyang mga co-doctors, friends, basta yung kanyang bridesmaids. Tapos eto yung function room ni Deliseri and parang glass na room siya. And ayan lang, ibinaba lang nila yung mga curtains para may privacy pero pwede ding itaas kasi maganda yung view sa labas. Ayan. So ibababa muna natin para hindi tayo agad makita ni ate kung masusurprise man siya. Pero ayan, may hati ngayon dahil onti lang kami and mas mura yung bayad kapag yung half lang nitong function room. Ayan siya. So, pwedeng isang buo or yung half lang. Tapos, eto yung itsura niya sa labas. Ayan siya. And meron ding event dito naman sa garden nila. Ayan. So, nice. Ang ganda dito. So, ayan yung design namin. Simpleng-simple lang. At hindi kita yung Miss to Mrs. Tapos, isang sash. Tapos, ito yung ginawa ko. Mga 1 hour ko siya ginawa. Ayan siya. Ganda, no? Charot. 1 hour. Ano? Handa ka na ba? Wala pa ngayon. Ano muna tayo? Tala Dance Challenge. Or Catriona. Wow! Hindi siya nahihiya. Nagkakagulo na kami. Hindi na namin alam kung paano yayayain si ate dito. Hindi ko na alam. Paano na, Roxanne? Any message kay ate Ish? Pumunta ka na. Huwag ka na mag-inarte. Huwag ka na mag-inarte. Para sa'yo to. Ah, char. Magtubig ka muna para hindi ka ma-stress, girl. Sulit na yung 7K. Sulit na. ako dito. Sulit na siya kasi nakapunta siya dito. Cheers! Cheers! Oh. Bakit? Ha? Christmas party! Di na namin alam ano nang nangyari. Ganda pala talaga dito. Ang ganda niya pag tinaas natin kaso may tao eh. May dinner sa labas eh. Serving the starters, meron tayong calamari. Meron din tayong buffalo wings. And rice na may something else. And then, did I order Shanghai? I don't know. Ano yan? A few moments later. So, magmumukbang na lang po kami. Mukbang? French fries. Wala na magawa. Ayun, suka. Calamari. Hindi naman kita eh. Calamari. Tapos pag nagsasabi, tabi-tabi-tabi ng camera. So, try natin yung calamari. Ito yung itsura. Yung
Isawsaw natin siya sa special sauce. Ano to? I have to cut it. I don't know. Or, No? Wala naman tayo. Wala naman tayo. Okay, wala tayong plate. Naku, pag napanood nila to, kinain na nila yung mga pagkain. So yan, try na natin. ang garlic to. Garlic. Masarap siya. Try na to. Ayoko lang. Kinain ko rin yung sa kanila. Ang hirap kainin eh. Wait, so, So, dyan na po nagtatapos yung aming mukbang. I hope you enjoyed this video. chargers lang. Ay, naku, wala nang magawa. Lahat ng Jewelry. pagkain na itry na namin. Except yun. Kung hindi namin alam na in-order. Pwede na yan, orderin na lang yan. Pero masarap. So for our next video, hi guys, welcome back to our channel. Ang next video naman po ay Sister's Tag. Wala akong mga tanong. Thanks lang. One eternity later. Ayan, so i-review muna natin yung cellphone. Si Ann po ang sample at model natin ngayon. So, napansin ko dito sa iPhone 11, pag ganito yung setting, yung hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero yung mas onti yung nasasakop na angle, parang mas maganda yung quality. Ayan, so yan yun. And, ililipat ko sa isang setting para makita natin kung may difference talaga. At masusure ko yan kapag inedit ko na. Ayan, yan yung sinasabi ko, parang grainy na yung video kapag ganito yung setting, yung talagang wide angle. Makikita ko yan sa laptop kapag ka-inedit ko. And back cam yan ha. So, tignan natin kung gaano kaganda ang back camera ni iPhone 11 na ganito lang yung setting. Gabi na medyo may ilaw. I mean, madaming ilaw naman. It's already 7 p.m. 7 p.m. And yung play 7 p.m. to 10 p.m. Kung aabot man kami. Pero baka hanggang 9 na lang kasi baka simpleng dinner na lang to kasi hindi na namin ma-surprise si ate. And hindi ko alam kung tatapusin ko na yung vlog ko dito. Siguro kukuha na lang ako ng videos mamaya kasi mahiya ako magsalita in front of the camera. And ito naman, front cam naman yung gamit ko. So, tinesting ko lang talaga yung iPhone 11. Hindi ko pinagyayabang yung iPhone 11 ko. Gusto ko lang ipakita din sa inyo kung ano yung quality ng iPhone 11 pang vlog. Yun, yung normal na iPhone 11 lang, hindi yung Max or Pro Max. Pro Max, di ba? Pro Max and Pro. Air Max pala yun. Basta yun, yung mas mababang iPhone ngayon. Ayan. So, di ko na alam kung tatapusin ko na ngayon. Basta, let's see, kinakabahan na kami. Kasi, 7 na girl. Ano na nangyari? Order ka na ng beer. Ay, shit. Ang dulas. Pagod na rin ako. 3 generations. Oh. Tapos, tingin kayo sa kanan lang. Right turn, please. Tatlong henerasyon. What?
Ano yan? For experience. Kailangan mabilis. Kailangan mabilis. Oh. Kailangan malalim. Kailangan malalim. Oo. Hindi naman. Hindi na eh. Ayun. Ayun na. Medyo mahihain lang. Yun. Ano daw yung pasok?